Sana lang mga idol kumagat tong alimango na to. Yan, napakalaki niya, no? Tingnan mo mga idol, may mga bakas, oh. Yan, mga bakas yan mga idol, hanggang doon sa loob. Bali dito lang yung ano, bubutrap natin, oh. Yan, oh. Ayan, oh. Ang laki ng butas mga idol. Ang laki sana nun. Ang laki ng butas. Ang laki ng butas mga idol. Yan mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, kumusta po kayong lahat mga idol? Bali, magpapandaw pala tayo ngayon mga idol. Walang bubutrap lang. Kaso konti lang yung dagat ngayon. Ang 20 lang mga idol. Kaya sa mababa na ako naglatag. Sa baba na masyado. Doon banda mga idol, oh. Doon banda sa mababa. Bali, spot pa rin to dati mga idol. Kaso dito tayo dati naglalatag. Yung malaki yung ano, dagat. Ngayon kasi mga idol, ano lang yung dagat ngayon, maliit. Dito mga idol, naglalatag ako dito. Pero ngayon walang tubig, walang dagat, kasi napakaliit ngayon ng dagat. Sana lang abutin yung bubutrap natin. Medyo madilim na mga idol kasi alas 5:30 na. May ginawa pa kasi tayo kanina mga idol. Kaya pagpasensyahan din na lang mga idol. Sana surtihin tayo mga idol, kahit pang ulam lang. Hali dito na tayo naglatag sa mababa, no? Yan tayo naglatag mga idol sa mababa na mga idol, oh. Sana makaswerte ng pang ulam. Ayun, oh, maliit lang talaga yung dagat ngayon, oh. Kahit mababa na masyado dito mga idol. Hanggang doon tayo naglatag. Iwan ko lang kung inaabot, oh. Parang hindi yata inaabot. Ito muna yung unahin natin. Yung 4. Hindi inaabot talaga mga idol, oh. Hindi inaabot kasi naglagay ako dito kasi may butas dito ng alimango. Yan, oh. Kaso hindi inaabot ng dagat yung pain natin, oh. Tuyong-tuyo yung bubutrap natin. Subukan natin tingnan doon sa baba mga idol. Doon baka sakaling inaabot ng dagat. Diyan na muna yan mga idol, kasi kung sakaling hindi maabot ng dagat, bukas na natin papandawin. May dagat pa naman sa ano, madaling araw. Bukas na lang natin pandawin ng umaga kung hindi inaabot ng ano, dagat. Dito mga idol, meron dito, hindi rin inaabot, oh. Yun, yung toyo yung bubutrap natin. Pinaka mababa na talaga dito mga idol. Kaso hindi pa rin inaabot. Tuyong tuyo rin. Hindi rin talaga inaabot. Yan. Hindi rin inaabot mga idol, oh. Babalikan na lang natin siguro yan bukas. Subukan natin yung isa dun. Hindi rin ba? Mukhang hindi rin inaabot. Tuyong tuyo.
Yun mga idol oh. Mababa na talaga dito. Dito na yung pinakamababa. 1.0 lang kasi yung dagat sa ngayon. Medyo inaabot lang ng konti. Wala. Iurong natin dun sa pinakamababa mga idol. Ay dito. Lipat natin siguro dito. Mamaya madaling araw. Baka malaki-laki ang dagat. Ito natin ilagay. Kasi may sapa pupunta dun. Yan. Babalikan na lang yan natin bukas mga idol. Kasakaling abutin na yan bukas ng dagat. Kahit mag 1.2 lang yung dagat mamayang madaling araw, sigurado aabutin yan. Bukas na rin natin ito pasundawin. Sana lang mga idol kumagat tong alimango na to. Yan. Napakalaki niya no. Tingnan mga idol, may mga bakas oh. Yan. Mga bakas yan mga idol. Hanggang doon sa loob. Bali dito lang yung ano, bubutrap natin oh. Yan oh. Mga idol oh. Butas ng alimango. Mamakhaw yan mga idol. Pula na alimango. Kasi nag-ipon lang yung ano, hukay niya. Hindi pa haba. Saka dito yung ano natin bubutrap. Sana kumagat. Kasi medyo malaki na yan mga idol. Sana inaabot na yun mga idol. Para may pangulam tayo mamaya. Dito na ako mga idol sa spot. Dito na ako mulang mag-intro. Malapit na ako mga idol sa spot. Pinaglagyan ko kahapon ng mga butrap. Yun mga idol oh. Inabot yan yung high tide. Medyo inabot siguro yun. Yung apat muna dito yung unahin natin. Tapos mamaya na yung dito apat. Sana inabot yung ano, butas ng alimango. Inabot yung trap natin pero hindi siguro kumagat yung alimango. Parang hindi lumabas. Hindi pala inabot yung butas ng alimango mga idol oh. Hanggang dito lang yung ano, yung high tide nya. Butrap lang natin yung inabot. Wala mga idol oh. Sige, stay tuned lang mga idol. Punta natin yung iba dun. Yung tatlo. Yung isa natin. Wala nang pain. So walang huli. Maliit siguro na alimango mga idol. Mga idol, maliit siguro na alimango yung pumasok. Ay dito pala mga idol, sinira pala. Ayan o. Ang laki ng butas mga idol. Ang laki sana nun.
Ang laki ng butas. Ang laki ng butas mga idol. Grabe, malaki siguro yan. Ito yung isa natin mga idol. Wala na ring pain, no? Wala rin huli. Bakit kaya mga idol walang mga huli? Wala nang pain, no? Ito yung isa natin. Parang wala din. Pinutol din yung pain, no? Pinutol din yung painan. Pinutol, oh. Pero walang huli. Walang sira. Grabe mga idol. Sira-sira yung mga trap natin dito. Pero walang huli. Yan mga idol. Ito na yung panglima natin. Nandito na tayo sa 4 na trap. Sana may huli kahit pang ulam lang. Suga-suga crab. Mandor, pang ulam lang. Ubos na yung pain, no? Ito yung pang-anim natin mga idol. Wala. Wala talaga mga idol. Nandun pa yung dalawa natin. Dan banda. May ginawan dito ng ano. Mga usok ng ano, bobo trap. Mga pangtusok. Mukhang may naglatag pala dito mga idol. Hindi pala walang masyado matagal. May kain pa. Wala din mga idol. Wala talaga. Wala talaga.